talaga. Hello everyone! Welcome again sa ating vlog for today! Hello guys! Welcome again! At maraming pong salamat sa lahat po ng mga sumusuporta at tuloy na sumusuporta po sa ating mga vlogs, sa ating mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga sis, mga guys. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng ating YouTube channel, please like and subscribe na po para patuloy-tuloy po tayong makakapagbigay sa inyo ng magagandang videos, magagandang content. Tinatry po natin talagang makapagbigay sa inyo ng magagandang content, mga sis. Super blessed at happy po ako na mag-share sa inyo ng mga karanasan ko about sa ukay. At this time, ito, may isi-share, mag-unboxing tayo today ng isang item para magagamit po natin sa ating business. Actually guys, itong camera na to ay hindi talaga ito yung first choice namin. Yung first choice namin talaga ay cellphone lang. Para may pangpalit lang ako dito sa S10 ko. Yes guys. Maraming nagtatanong sa akin kung ano yung ginagamit kong phone sa live selling at saka sa vlogging. Ito pong S10 ko ang ginagamit ko, mga sis. Sobrang ganda ng quality pag nagpipicture ka nito, lalo na mga videos niya, ang gaganda. Kaso lang, pag nagpo-posting kasi kami, sobrang tagal kong mag-take ng picture or sobrang tagal kong mapaganda yung picture kasi nga, minsan, hindi siya nag-automatic na yung parang natural lang na kulay. Siguro naman na-experience yan ng ating mga ka-online sellers. Sa mga nagpo-posting na, di ba, pag nagtitake tayo ng picture, sobrang tagal. Kasi minsan may yellow, nakuha, ganun. Parang hindi siya natural. Siyempre, nag-i-aim tayo na maganda yung kuha ng picture. Kaya, medyo matagal akong kumuha ng picture dito sa aking S10. Although, maganda siya, maganda ang quality niya. Pero, first choice namin ang cellphone. Pang ano lang namin yung cellphone na yon, parang may pampalit lang siya ba ng aking S10. Kaso, since nag-focus na kami sa posting, dahil madami din po kaming abangar sa posting, parang naisipan na namin na kailangan na din namin mag-invest ng magandang quality ng camera. Kaya napunta kami dito. Kaya excited na ako guys na i-share to sa inyo mga CC Bells. Ayun, mag-unboxing tayo ng ating Sony ZV-1. May I have my Sony ZV-1, Papa? Ang hirap pa. Ang bigat. Ang bigat pa. Oh my God, oh my God. Ang bigat na presyo na eh. Okay, so ayan na mga guys. Ayan na siya mga guys. Ayan na. Digital camera ZV-1. Best product 2020 to 2021. Vlogging camera, Sony Vlog Camera ZV-1. Wait muna mga sis. May papakita pa tayong kasama nitong camera na binili natin. Okay, meron tayong tripod. Ayan. Itong tripod na to. Ayan, kasama to sa package. At, ayan. Oh my God! Hindi pa namin to nabuksan mga madam. At itong limited edition canvas pouch and windscreen. Wow! So meron na tong parang may microphone na nakasama. Limited edition canvas pouch and windscreen. So meron tayong pouch and pang-cancel ng noise. Itong colorful na ito mga zuz. Okay, and ito pa. Sa mga gusto pong mag-walk-in mga madam, mga sisi, punta lang po kayo sa may North Edsa Annex na makikita nyo lang po sila sa 4th floor. Nag-iisa lang po ang Sony doon. Sony by Alvid. Sa mga gusto pong mag-inquire, ilalagay lang po namin ang kanilang Facebook page link sa baba ng ating video. At ito yung mga pa-freebies natin mga madam. Ang isang tumataginting na Sony headphones. Sony headphone. Ayan. So, ito yung kanilang pa-freebies. And this one.
Tamang-tama dahil nasira na din ang aming tripod, mga madam. At thank you so much, sir and ma'am. Ma'am, thank you so much po sa inyong binigay na pa-freebies. Kaya mga sis, go na kayo agad. Okay, so unahin natin i-unbox yung ating tripod, ang ating freebies. Isa sa ating mga freebies. Ayan. Okay, so tamang-tama mga... Thank you, sir. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am, sa inyong freebies. Ang bigat. Ayan! Wow! Ang ganda! Quality! Napaka-accommodating nila, mga madam. Kaya go na kayo. Wow! Ganda ng quality. Ibang-iba to sa sa tripod namin na ginagamit ngayon. Tamang-tama. Hiniram lang din namin yan. Thank you, Ate Joanne, sa sa pahiram ng yung tripod. Yan, meron na kaming tripod sa aming vlogging at also sa aming live selling. Ayun, ang ganda! Next item ito, ayan. Itong napakagandang Sony. May pa to? 1-year warranty pa to. So, yan. Unbox natin yan. I have headphone from Sony by Avid. Wow! Wow! Tamang-tama. Mapupunta to sa asawa ko. Yes. Ang dami niya ng koleksyon na headphone, day. Oh, wow! Ayan, ito yung mga freebies natin. At ang bigat ng ating tripod, ha. Sobrang nagustuhan ko yung tripod. Pati na to, may 1-year warranty pa to. Ayan, thank you. At ito naman yung ating ito naman yung ating shooting grip. Wow! Last time, gusto kong bumili ng ganito lang. Para sa cellphone namin. Meron mo. Last time gusto namin bumili ng ganito lang para sa para sa vlogging lang talaga. Hindi namin naisipan din na bumili ng camera. Lang, GoPro lang, parang ganun. Kasi mura lang. Pero napag-isipan namin bumili ng ZV-1 doy. Kasi nagsi-search din kami kung ano ang magandang pang talaga. Magandang pang video, tsaka maganda din ang quality ng camera. So, all in all. Actually, na-search din namin ang Canon Canon Mark III, ba yun? Canon G7 Mark II at 3. Pero, ito talaga ang pinaka-the best. Yeah. Ay, hindi pa. Tripod pa pala to. Grip pa pala to, mga sis. Sorry. First time lang guys. Excited lang kayo, no? Ay, Papa! OMG! Wow! Papa! Ang ganda! Ito yung ating grip! So, pwede mong, dito ka na mag-zoom. Zoom in, zoom out, tapos mag-take ng picture. Dito ka na din mag-on ng iyong video, ganon. Dito lang, manual, dito. Ayan. Mas pinadali pag gamit mo tong grip na ito. Ayan. Sa mga gustong malaman ng first impression ko nito at ang mga specs nito, abangan nyo na lang mga sis sa next vlog ko, okay? Here we are again on our next item. Oh, naka-sealed talaga siya, mga madam. Oh my. Wala tayong Ayan, ito yung ating pouch. At an ating
windscreen. First time din, no? First time ko magkaroon ng ganito. Hindi ko masyadong alam yung mga ganito-ganito, yung mga pangalan, yung grip dahil. Kasi ang alam ko lang dahil, yung cellphone ko lang dahil, no? Ito. Wow, makapal pa. Ito ating windscreen. Ang cutie naman. Okay. Ayan. Ay, foamy siya, papa. Digital camera ZV-1. Ito ay kasama sa package. Ayan. Ganda. Oh, ayan. At syempre, ang pinakahuli, ang aking inaasam na ZV-1. Asam na ZV-1. Wow! Oh my G! Oh my G! Syempre, na-open na to kanina mga sis kasi tinuruan ako. Tinuruan kami kung paano siya gamitin. Kaya abangan niyo sa next vlog natin. Ayan. So, may mga customer registration form. May ganito pa siya. Ang daming mga papeles, mga madam. Yan. Oh my God. Nag-away pa kami ng asawa ko nito kanina bago kami makabili nito. Pero hindi naman itong rason bakit nag-away kami. Kaya maganda din palang mag-aaway, no? Kasi parang nakakabili kayo ng ano ba, ganito magandang camera. Oh my G! Oh my G! Oh my G! Ay, laki pa ng battery. Kailangan pa i-charge. Oh my G! Pwede na ako kumanta dito pa. Mea, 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 mea mo. Grabe! Mga madam! So nice! Ayan. I-turn on natin. Wow! Nakikita ko ang asawa ko. Ang ganda! Ang ganda! Wow! Look at that, mga madam. Yan, kita nyo ba yan? Next time na lang natin ituturo yung ano nito ha, mga specs nito ha, kasi hindi ko pa masyadong alam talaga. Baka mapahiya pa tayo sa ating, ano na, sa ating tutorial, no? Kasi hindi ko talaga alam. So, ganyan. Ayan, may ZV-1 na ako. Oo nga pala, mga madam. Ito yung camera ni Blackpink in your area. Jenny. Ay! Pareha kami ng camera. Maraming salamat sa aking asawang napaka-supportive sa akin. Yes. Pero nag-away pa kami nito. Pero, yan, sa kanyang pagmamahal sa akin. Chareng. May isang battery siya. Isang battery. At 64 gig. Meron siyang 64 gig. Pero, hiwalay siya. Ano siya? Bale, 32 gig. Ayun. Ang sabi sa amin ng ni Sir kanina, para mas mabilis daw ang pag-transfer ng mga files sa computer. Kaya, 32 talaga. Kahit professional ay 32 talagang ginagamit na gig. Okay? So, ganun. So, all in all, 64 gig po lahat. At may kasama din itong, ito, yung pang-charge niya ng battery. Ano pa? Ganun. So, kung gusto niyo ng isa pang battery, bili na lang kayo. Kasi ang battery nito hanggang 1 hour lang. Ganun. So, kailangan talaga natin bumili pa ng isa pang battery. Pero, okay na yun. Okay na yun. Ganun talaga ang lifespan niya. 1 hour lang. So, itong camera ZV-1 natin mga sis, mga madam, mga sir, ay nakuha ko ng 45,999 pesos. At kasama sa package ang itong grip, this one pouch, at may additional din siya na windscreen. Okay. At also, yung pa ating mga pa-freebies dyan, itong ating this one, ating tripod, at ang ating napakagandang Sony. Maraming salamat, ma'am, sa ating pa-freebies. Ayun. Maraming
salamat po sa inyong lahat. So, ito na po ang ating unboxing. Magiging mas maganda at mas mapadali pa ang aming pagpo-posting, pagpipicture, at itong aming vlogging dahil may maganda na kami quality ng camera. Yan. Thank you so much po sa inyong lahat. Maraming salamat po ulit sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga videos. Sana po patuloy po kayong sumuporta sa akin para mas madami pa po tayong maibigay ng magagandang videos, lalong-lalo na sa ating ukay. Next time po, mag-vlog na ako na gamit itong ating bagong camera na ZV-1. Maraming salamat sa inyong lahat, mga sis. Oo nga pala, mga sis, itong camera na ito ay pwede nyo din gamitin sa inyong pagla-live selling. I-connect nyo lang sa inyong laptop or sa inyong computer. At syempre, may wifi din ito. Pwede nyo siyang from here, pwede kayong mag-send ng pictures sa inyong cellphone. So, mas maganda talaga ito, mga madam. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please click the like button at subscribe na din po sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kita-kits po ulit sa inyo. Bye!